Bak, panang ako ni Mercedes dyan. Ay, sino bubuyain na? Tunay, naglambot eh. Pagiging nagsalasala ka din ng rice. Ay, sino nga dyan nagpintas mo si kanay, nagseksi na yun. Palong-palaw. Ang lambot naman ng katawan nitong baklang to. Talo pa ako. Nagustuhan niyo ba yan? Teka, sinig ko. Yung dahil bak, malagip ko man. Igatang mo ti materialis ata ka materialis ng jiting daam. Igatang ko lang dati grocery ata no dati kargana di tinda ako. Mabaling na arak ti uno na ta nabibili ajay. Sak no ka ti mo na gumatangay. Nagtakla to yung kaldi yung kanina tangal day. Arak pa nga talaga tino na mga bagamit eh. Kaya nga raw ati tinabilay. Bak, ang tanong malum ka galat ti panawon ta malpasa yung ta makalahukan. Pagalantapan ako kinalayos di pagalalaan. Kurang nga ratatan na, mabaling na tamay. Nagbut pa lang gamot tin ay naglawahan ta tambak. Dres, tatak pa lang makagim ti kasto katakil nga kwarta. Baka ultapin damo tito. Ulta pa nga ipagpagam. Nya nga tanong si Kapel na tagi-game. Ay, pakpakawan. Hindi siya matin hold up da si kanatan. Grocery kagad ayun tanaw mahalada. My name is Brian. Brian sa umaga, Brianna sa gabi. At naniniwala ako sa isang kasabihan na kung di malaki ang nota mo, hindi mo deserve ang 1.5 ko. And I thank you. May baliw naman ata. Ano to? Lakas naman ang tama nito. Wala mang nanonood. At ngayon naman, ipapakita na ni Brianna ang kanyang talent. Ang lambot naman ng katawan nitong baklang to. Talo pa ako. Uto tayo. Bak, panang ako ni Mercedes dyan. Ay, sino bubuyain na? Tunay, naglambot eh. Pagiging nagsalasala ka din ng rice. Ay, sino nga dyan nagpintas mo si kanay, nagseksi na yun. Palong-palaw. Naplat yubo na eh. Ano yung din lang. Napunas ka pa, dugong sa pa yan. Ngayon, dito na. Nagustuhan niyo ba yan? Teka, sinig ko. Nagustuhan niyo ba yan? Yes! One more? More! Okay, more! More! Woo! Sorry. Medyo nagasgas yung hubot ko, pero... Ha! Ang galing. Ang galing naman nito. Kaso, may tama. Laingin si Kanrais. Kisi sa bana bak, tata na makakita ti agbakwar. Kaso dati nakita nga sumabsabi tate. Ano siya lang bak? Kata di may sari. Bangkin. Wala lagi babae. Yung nalaing si Kang. Ngaron, Perditan sa to ya. ang gusto na mabigbig ko, di tsura na baak. Asa nakita tato yun ng taon eh. Malagi mo? Uy, kasla familiar di rupa na. Takaing ingas na eh.
Adi barbas na ti pagkakakilalak kanya na eh. Kasi na basi la barbas na. Ay, ang mukaon. Sino? Madya ka mo, nalipata ka. Matay, ang mukaon. Di ba so kata di ko ha? Ay, kadkado ni Maria. Ay, nasabat ka dati na. Pinagatid dong ibuk na ni. Wigla nga jay. Isunata. Sino nga tata? Uy. Adi na nga, kuha naman ni tayag na ni, isulat ta. Ay, boy, nadi na tayag. Di ba? Isulata. Bye-bye. Apay. Samit tayo. Siguro di imbreak na ni Maria nagkastatan. Namoryo tata si pa. Namoryot. Hoy, ikaw babae! Sino ka? Ba't nandito ka sa concert ko? Umalis-alis ka dito. Ayoko ng mga babaeng katulad mo. Kaya, dapat, mga papa lang yun nandito. Mga papalicious. Bilib na bilib nga ako sa'yo, tapos papaalisin mo ako? Eh, wala naman akong bilib sa inyo mga babae, no? Kaya, umalis-alis ka dito. Chupa-chupa. Chupi-chupi. Eh di aalis. Wala nang nanonood sa'yo, tapos papaalisin mo pa ako. Baliw. Baliw ka rin, no? Makalis na nga. Sinira lang yung concert ko. Joke! Pisti sa bahan, Andres. Sa punay nga tamtama dyan. Apa nga ta naging kasya dyan? Siguro din break na ni Maria. So nagkastyay. Namoryotin siya. Kasi mo. Tan, kahit na tayo. Tuloy mabuyan. Pag may time, may dirampanak eh. Namayatang ka pa nga talaga.